Ilang mga personnel, barangay official at miyembro ng media ang binigyang pagkilala ng Philippine National Police nitong Lunes sa Naga City Police Office Compound. Ang pagbibigay ng pagkilala ayon sa PNP ay dahil sa natatanging ambag at suporta ng naturang mga sektor sa mga police operation at programang pangkaayusan at kapayapaan sa lungsod. Sila ay ating binigyan ng award upang ito ay ma-boost yung moral nila at the same time makilala yung kanilang contribution sa ating kapulisan as well as sa ating community. At napakalaki ng ambag, lalong-lalo na ating barangay officials na kung saan sila ay nagiging mandatory witness natin sa mga campaign natin against illegal drugs or any illegal activities na nangyayari sa community. Bilang tugon, bilang pagpapasalamat, bilang pagpapakita ng aming pagbigay ng appreciation, ay ginawaran natin sila ng awards and commendation. Bahagi din ng programa ng month-long celebration ng Police Community Relations Month at ayon kay Lieutenant Colonel Azores, ipinagpapasalamat nila magandang ugnayan ng PNP at komunidad sa lungsod. Talagang kami ay nagpapasalamat sa kanila sapagkat hindi magiging successful ang ating kampanya laban sa illegal na droga at sa iba pang illegal na gawain ay kung wala po ang barangay officials at ang ating mga media practitioners. In connection din po yan sa ating 31st anniversary ng Police Community Relation at ngayong katapusan ng Hulyo ay magkakaroon tayo ng culminating activity. Isa dyan yung outreach program, magkakaroon tayo ng gift giving, food feeding. Ina-identify pa natin, kuya, kung sino yung magiging recipient natin dito sa Naga City. Jan Amador, CSN.